Bago lang yun. Good morning mga guys. Ang mga paninda ngayon, panggabi talaga yun. Ayan si ate. Kababayan ko to, taga Surusugon ba? Ano? Surusugon Dunsol? Bakon kami. Bakon. Nakapunta na ako sa Dunsol ate. Maganda doon, magandang ganon. O yun, sa pitupang manukong tawagin. Maliit na kalsada, no? Diyos ang tataas ng bangin. Doon sa kanila. Napunta na ako doon mga guys. Mga taga dyan sa Surusugon tabi. Nakadyan naman ako sa Indo pero magkayo sa Indong lugar. As in, tapos na ako, nagtitinda ko dito sa Malabon. Magtinda, ito ang aking suki araw-araw. At taga Surusugon dyan, baro ano yung Escudero. Oo, si Escudero. Escudero. Shout out po sa iyo dyan. Hindi po, ingat po kayo. Uwi na sa umagang ito yung natatapos na kuha ng panibago. Ito ang prenda ni ate. Yan ang kanyang trabaho dito. Katiwala ng kanyang amo. Yan, maramihan yan. Shout out dito sa batang ito. Ito. Batang makulit. Batang makulit pero may anak na. Ito yan. May asawa na. Salamat natin. Yan mga guys. Nagreklamo sa aking pandesal dahil totong daw. Totong yung ilalim pero yung ibabaw puti pa. Kasi nga po, hindi pa talaga ako marunong magluto kasi tinuruan lang ako magluto mga guys. Kaya natanghalian lang yung tagaluto talaga. Ako na lang nagluto dahil nga tanghali na. Kaya ganun talaga kasi kung matanghalian ang pagtitinda ko tapos na sa oras sa bayan ako ng Malabon titinda. So punduan ito pa shout out sa nagluluto. Shout out sa mga taga-rito ng aking dinadaanan. Shout out sa lahat yung mga guys. Shout out sa mga nadaanan dito sa camping at sa kaputuhan ito. Shout out sa inyo dyan. At saka dito sa Lugawan, dito sa bayan ng Lugawan na ito. Shout out kayo dyan. Lahat ito ang nadaanan ko, shout out. Shout out lalo na si Idol, naghiwa ng excuse me Idol. Ito ang kanyang lugawan, napakasarap ng mga kanyang mga isaw. Ayan mga guys. Dito sa loob ng palengke, hanapin nyo lang po. Anong pangalan ito kaya? Kabalin. Ano po? Kabalin. Kabalin po. Okay. Kaso di pa ako nakakain dito. Pero masarap ito, sabi nila. Mga guys, shout out sa mga gustong kumain dito. Nandito sa palengke ng bayan, Malabon. Punta na lang po kayo dito. Maraming salamat. Opo. Mga kapampangan daw ito. Lutong kapampangan daw po. Sabi ng kuya, siyang may-ari nito. Dito sa lugawan nito. Sige po, shout out sa iyo. Salamat sa iyo. Ito po. Hello. Ito naman ang kababayan ko na si Tito Sar. Tito Sar, bibili atong sise. Napampalaman ko sa pandesal tomorrow. Ayan po. Hello mga guys. Ate, just may shout out sa iyo. Apat pa rin kahit medyo di pa naubos. 10 pasas. Dahil Ayan. May golden egg tayo. Guys, kuha ka na lang guys. Kumuha ka na lang. Magkano? Apat. One. Guys. Isang kilong na. Apat, 600. 168. Oh, pahingin na lang. Ayan po. Kasi ako yung nagpa-vlog para mahaba-haba ang aking vlog. Pahingin na lang po na. Kasi kaumbisyo ko lang po. Ilang minutes pa lang po. 4 minutes pa lang po. Mga guys. Ito ay libang-libangan lang. Sakali sa darating na panahon, titingnan natin kung anong mangyayari sa ating Palitan mo rato na. ano yan. Na may pilay. Pila yung pagkukuha dito mga guys. Ayan po, si Tito Saro.
Ping. Ayan. Magkano? 6 na lang. Ay, 8. 8,000. Ayan po mga guys. Ay, dito ko nakita ito. 7. May dikit-dikit pala. Ilang guys ang kulot Ako mo ay sa cellphone ni Sandro? Ha? Ang mga guys. Kayo. Wala mga guys. Ano yun o, ipasas? Wala. 10. Si Tito Sar, taga Bicol ito, taga Albay. Malilipot na ito. Malilipot kayo, di ba? O, mag-shout out sa mga taga-lipot. Ayan o. Kamalig. Kamalig, pag-ilikaw doon. Na ako'y dumadaan ako, papuntang Bira, Katanduanes mga guys. Ayan. Adaan ako yan doon sa Tabaco. Punta doon. Mga guys, pauwi na ako. Nagbili akong krisis ko ng aking kababayan. Dahil ito iiwain ko aking pagdating sa bahay. Para bukas naman ihanda ko naman ulit para sa mga bibintahan kong pandesal tomorrow. Okay. Shout out sa gabos ng mga taga Bicol, mga guys. Ayan. Huwag na lang po natin kalimutan ang ating YouTube channel, Mahirap na Vlogger mga guys. Kahit napakapangit sa iyong paningin, pakitulungan na lang po, pakipano, pakishare na lang po sa inyong mga Facebook at sa mga YouTube ninyo para maka-subscribe naman kayo, lalo na itong aking ano. Hi! Hello. Welcome to my vlog. Mahirap na vlogger po mga guys. Galing ba? Galing ba? Ibag mo, ibag mo. Hello mga guys. Tawid ka Ito, naman. kaya ko nito, si ate. Nag-subscribe din to sa akin. Maraming salamat na nag-like na rin sa akin. So, yun, lalo na ito, gumawa siya. Siya ang gumawa ng aking YouTube channel. Si Kaloy Gisalta po. Ang gumawa siya. Ang aking YouTube channel. Siya ang magaling yan. Ayan, siya. Ayan. Nakaka-vlog ako ng dahil sa kanya. Pasalamat sa iyo. Kanya. Uwi na ako ngayon. Sige. Thank you. God bless sa inyo mga guys. Ito ang aking sasakyan ng bike para patipid sa aking sa pamasahe sa papunta ditong bayan at saka malaking tulong na rin daw mga guys. Malaking tulong ito sa akin kahit luma na ito, mahal ko to ang aking bike na to. Kasi isa nawala ng pinarking ko doon sa Hulo. Mga taong magnanakaw dyan sa Hulo. Shout out sa inyo. Sana magbago na kayo. Mga ginagawa yung kasamaan. Hello mga guys. Ayan mga guys. Parang na. Parang na mga guys. Hello guys. Okay, doon. Hello. Ha? Na? Meron pa daw. Lukit ko rin yun mga guys. Sa aking pandesal. What? Hi. Oh yeah. Sige. Subscribe. Paki-follow, paki-share. Maraming salamat kayo. So, ayan ako. Okay. Pasensya sa lahat. Sakaling dinabutan ng pandesal ko. Hello. Maraming salamat. God bless sa inyo. Shout out sa lahat. Welcome to YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Subscribe na lang po again. Pag-follow na rin po, share sa inyo lahat mga Facebook account. Thank you, God bless. Ingat kayo lagi sa araw-araw.